eto yung comparison ng TDD Ranger at ng Senlo X7 Matrix base sa actual reading ng ating power supply ito ay meron lang peak na 35 watts sa isang bulb pero itong TDD Ranger ay meron 3 bulbs tatlong bulb yung gumagana dito sa unit na to or sa isang single unit at sa 3 bulbs nito, makakakuha tayo ng 7 different light mode. Ito, yung isa sa 7 light mode, yung laser gun. Ito naman yung second mode, yung wide na white. In no particular order yung ating pinapakita. Ito ay depende pa rin sa button na pipindutin niyo. Ito naman yung ating pang third mode, yung wide na yellow. Ito yung yellow light ng TDD Ranger. Ang kagandahan lang talaga nito is malapad at malawak. Ang white at ang yellow light nito. Ito naman yung ating pang-apat na mode. Yung laser gun, saka yung wide na white light nito. Ito ay merong 60 watts. Medyo malakas na ang consumption ng power nito. Dahil habang tumataas yung amperes ng ating mini driving light or auxiliary light, lumalakas din ang konsumo ng power nito. Ito naman yung ating panglimang mode. Yung combination ng laser gun at ng yellow light. Meron din itong pinagsama na 62 watts per bulb lang yung testing natin. Ito naman yung ating pang-anim na mode. Ito ay may combination ng laser gun, ng white light at ng yellow light. Ito yung magiging resulta ng ilaw pag pinagsama-sama na yung tatlong bulb or yung three wires nito. Ito naman yung ating pang-7 mode. Sa ilaw ng Ranger. Ito ay ang combination ng white at ng yellow light. Magiging warm yung kulay ng ilaw nito. Ito yung pang-last combination natin sa mode or sa 3 wires ng TDD Night Ranger. Ito ang Senlo X7 Matrix. Ito ay may 80 watts sa dalawang bulb at may price na 3,800 pesos. Recap lang tayo dito sa Senlo X7 Matrix. Ito yung kanyang white light. Ito naman yung kanyang yellow light. At lastly, yung kanyang mix or combination light. Combination ng yellow at ng white light. Titignan natin kung ano ang lux reading natin sa mga ilaw ng X7 Matrix. Ito yung lux meter testing natin ng Senlo X7 Matrix. Unahin natin yung kanyang white at tignan natin kung gano'n ito kalakas sa loob ng 2 meters na layo ng ating sensor. Ito yung nakuhang reading ng ating luxmeter sensor dito sa white light ng X7 matrix ito ay umaabot ng 6200 lux times 10 po yung reading na nakukuha ng ating device at pagdating naman dito sa yellow light ang reading ng ating lux meter ay umaabot ng 9,000 lux. Yan po ay sa loob ng 2 meters na layo. Single bulb lang po yung pinapagana natin dito. At nung pinagana na natin ang mixed light or combination light, ang yellow light umabot na lang ng 5,000 lumens. Bumababa talaga ang intensity ng ilaw kapag mixed light na yung gumagana pagdating naman dito sa white light, ganun din, bumaba din ito. Kanina, nasa 6,000 ito. Ngayon, nasa 3,000 lux na lang. Ang reading dito sa ating sensor. TDD Night Ranger naman. Lux meter testing. Sa loob din ng 2 meters na layo doon sa ating sensor. Unahin natin yung kanyang laser light. Ito yung may pinakamataas na watts sa tatlong bulb ng Ranger at sa loob ng 34 to 35 watts. Ang lux na generate ng ilaw na to ay umaabot ng 2,400 lux. Yan ang intensity ng Ranger laser light yung isa sa tatlong wires nito Ito naman yung white light ng TDD Ranger At ang lux reading nitong white light ay nasa 400 lux Ganun po ito kalakas based dito sa ating lux meter sensor at pagdating naman dito sa yellow light ng TDD Ranger. Ito ay umaabot na lang ng 360 lux. Yun po yung intensity ng ilaw ng Ranger dito sa ating sensor. Pero kahit mababa yung intensity ng ilaw nito, malapad at malawak yung area na nako-cover ng ilaw ng TDD Ranger. Ito naman yung mode na merong laser gun at white light. Ito ang reading dito sa ating lock sensor. Ito ay umabot ng 2,800 locks. Kanina dun sa laser light, ito ay umaabot lamang ng 2,400 locks. Lux. At sa laser light naman at yellow light, ito ay may lux lamang na nasa 2,700 lux. Yan po yung intensity o lakas ng ilaw na gene generate ng ranger sa combination na laser gun at yellow light. Ito naman yung pagkakaiba ng white light ng TDD at ng X7. Pinagpatong ko yung ilaw o pinagsabay ko yung pagbukas ng ilaw ng white light para makita nyo yung diferensya ng dalawang ito. At eto naman yung comparison sa laser light ng TDD at ng X7. Ito naman yung comparison ng dalawang ilaw pagsabay na binuksan sa kalye o sa labas. Tig-isang unit lang yung ginamit ko dito para mas makita natin yung pagkakaiba ng dalawang ilaw. Dito kitang-kita nyo yung liwanag at lakas nila sa kalye. Mas malakas yung liwanag ng X7 pero mas malapad naman ang sakop na ilaw ng TDD. Ito yung road test ng TDD Night Ranger. Ito yung kanyang yellow. At ito naman yung kanyang white light. Malapad ang ilaw na to. Malawak at malapad. At ito naman yung kanyang laser beam. Or yung laser light. Ang pinaka best pictures talaga ng ilaw na to is napakalapad at napakalawak ng no sakop ng ilaw ang downside naman is malapit lang. Yung inaabot ng ilaw na to, hindi siya pang malayuan. Pero ganun pa man, malapad talaga ang liwanag na makukuha mo sa mga modes ng ilaw na to. Satisfying na rin kasi dahil kitang kita yung buong paligid. Magdagdag ka na lang siguro ng pang long range na ilaw. Siguro, sulit na sulit na ang biyahe mo, lalo na sa mga madidilim at malalayong lugar. Ito naman ang road test review ng X7 Matrix. Ganito kalapad yung ilaw nito. At ganito naman kaliit yung kanyang yellow light. Makikita mo lang yung buong ganda pag pinagsabay mo na ang mix light nito. Malawak at malapad din ang ilaw na binubuga ng X7 Matrix. At meron din itong pangmalayuan, yung kanyang yellow beam. At itong mixed light na sobrang lapad at sobrang laki sa kalye. Ito naman ang itsura ng white light pag tumatakbo na. Napakalapad at napakalakas ng ilaw na to, lalo na sa may bandang gitna. Medyo may kabigatan nga lang talaga yung ilaw na to dahil bawat isa ay merong bigat na 520 grams or kalahating kilo mahigit. Kaya pagpasensyahan nyo na yung video dahil masyado itong maalog. Hindi po kinaya nung bracket ko yung bigat ng ilaw na ito. Pero kahit ganun pa man, makikita nyo naman or makikita nyo pa rin kung gano kalapad at gano kalakas yung ilaw na binubuga ng X7 Matrix. Huminto muna ako at itinutok sa kalye. Para hindi masyadong maalog yung aking video. Ganyan po siya kalapad at kalawak. At yan naman po yung kanyang mix light. Sobrang laki at sobrang lakas ng ilaw na binubuga nito. Dahil sa palagay ko, ito pa lang yung umabot ng 80 watts sa lahat ng aking review. Na ganito kalaki at ganito kalapad yung ilaw or yung design ng ilaw na binubuga. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, at subscribe. Marami po po tayong comparison na gagawin dahil napakarami pa pong MDL na hindi pa natin natitest. Sana po patuloy niyo pa po akong suportahan. God bless at ride safe sa inyong lahat.